so magandang araw sa ating mga kaibigan dyan sa YouTube at sa Facebook, lalo na yung ah, ating taga-subaybay. So ngayong araw na ito, ang aming ipi-play na music ay mga Christmas song. No? So before namin po yun i-play, nais po namin i-greet no, yung aming kasamahan na nag birthday ngayong araw. Nong, happy birthday! 65th birthday sa aming bahista. Salamat po. Ah, sana po ay bigyan ka pa ng ano, magandang buhay no. At yung aming kasama, maraming gustong i-shout out no ng mga kaibigan natin. Sino yung mga i-shout out mo no? Sa tawag kong atong taga Mindanao nga akong mga pagmangkon. Sige, salamat. Okay.